dili ba kay ang yang sahod nandun kaya din dahil. Tawagin na si Baraki, nandun sa Watson. Agad yung fish. Tara. Tara. Doon mo palos na diyan, mapasok na diyan. Naku, dito rin nakasama si Shailene sa si Sem. Parang asal ka na ba? Giselle, upo ka dyan, oh. Jacob. Dahil na kinulong sa pangalan. Ay, masarap pa yung tinapay nila doon. Mabili ka nito? Red top? Hindi pang video. Pang premier ni. Wala naman na nagdagan. Sorry. Ay, kabayo nahulog. Dong naputol lang akong bag nga 50,000. Ah.
Pin shop man tala dito, Jay. Ba? Pin shop. Sangit naman ng ganyan. Madali masira yung sa ano. Dapat dun sa ilalim. May naiidaw si Barak. Nasaan si Taylor? Ay, saan ba yun? Saan yung Burger King? Di ba yun dun sa ano? Hindi ka nilalamig yung day. May jacket dito. Mainit. Mauna nga. Ngayon nga lang ako naka-experience ng lamig eh. Atok na ako sa lamig. Saan sa baba? Dito bumili sa Ate Jackie ng bulaklak. Ay, G. Diyan sa Payless, mura lang yung mga sapatos dyan. Ay, mga ano. Sa malay, iihi. Wala nang kauban. Ni G. G. Umihi nga. Anak, doon asa na ang CR? Sa taas? Ayun may CR doon Sa taas, di ba? Ayun CR Saan? Ayun Wala dong, pumasok ang pugs dito. Ah, Ano? Pagpapicture kayo doon, no? Tingnan mo, pumasok yung pugs dito. Tingnan mo, pumasok yung pugs. Di ba, nag-ulan? Umabot dito, yung pugs. Sa mas barak ko, iihi. nakaba yata yung Burger King.
Barak wala na liog. Dili na sa? Kasi no dining. No dining, only dine out. Sa McDo na lang siya kakain guys kasi dahil nga guys, dahil namahalan nga kami. $3.6 lang. Dito na lang ako magbili rin. 3,000. At yun na nga guys, hindi nga niya gusto yung Evo. Sige. Na. Sino ba yan, Tia? Sino Shirley? Nandiyan na ako sila sa Night Martin. Ate, may nut yung pantawag? Si Rose.